So sa mga tumpukan po dito ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Dalawa 150. So dalawa po yung 150 ng parrot fish, no, binibigay po ng ating vendor dito, no. So ayan po yung mga tumpukan po natin, no? May mga nakita po tayo dito sa Chaveta, no. So shout out sa Picardal Brothers, no. So magkano naman ang kilo ng ating mga yellowfin tuna? O 110 pesos po ang per kilo ng ating yellowfin tuna. At sa lumot, so 200 pesos ang ating lumot, no. Te, magkano yung malabanos mo? Ay, sorry. 100 lang kilo. Ito po, 100 pesos po yung kilo, no. Tapos may pugita rin po, no. 150 ang per kilo ng ating pugita, no. 150 Lapu-lapu. So magkano ang lapu-lapu? 120. So 220 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no. So may mga tumpukan din po tayo dito nakikita ng mga dalagang bukid sa halagang 100 pesos. So mga tumpukan po, ayan po, oh. Sari-saring isda na tumpukan sa halagang 100 pesos. Kakahalaga po ng 290 ang per kilo. At 200 dito sa maliliit at 260 sa sumunod po, no, na kilo po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So nakakahatak tayo ng mga viewers ng dahil sa ating kaibigan na panay post sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Isa pa nga. Yun, so shout out sa iyo, Kaluga. Ayan. Ayan. Shout out sa iyo. Ayan, shout out kay Jerry. Te, magkano yung salmonete mo? 150. So 150 po ang per kilo po ng salmonete, no. So sa balsa galunggong po natin ay 100 ang kilo. Kasan po ay 80 pesos ang kilo. So sa yellowfin tuna po natin ay 120 naman po ang per kilo, no. 120. Alumahan mo 120? So ang alumahan po ay 100. 140 yan, boss. Yun. Kaya kailangan 120 para makapag. So kanina po ay 140 ang per kilo ng ating alumahan. So idol, magkano ang iyong sagisi? Binluan ba to sagisi? Sa gisilata na, ikita mo, puro 120 lang. So lahat po ng mga nakikita po natin dito na mga per kilo po ng kanyang mga isda ay 120 ang per kilo, no? So ang tanigi po natin yan po, no, 120, talakitok 120. Labay hita, tapos mga lapu-lapu. Lahat po nakikita po ninyo dyan na mga nakalatag po ay 120 ang kada kilo ng isda. Boss, update lang tayo ha. Magkano presyo mo ng asa-hasa? 130 po. So 130 ang per kilo ng asa-hasa. Sa bangus? Sa bangus po, 80. Ayun, no. Ang daing po. Sa pandaing po natin na bangus ay 80 pesos ang kada kilo, no? So sa asa-hasa po natin ay 130 ang kilo. So dito sa ating mga bisugo, Bisugo po, 120, sir. ayun, bisugo po natin ay 120 ang per kilo, no? So yung per kilo. Shoutout sa vlog mo. So shout out sa iyo, kaibigan. Shoutout sa'yo, boss Nando. Shout out. So 140 naman po ang ating dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Ayan, 140 po ang per kilo, no? Ano ulit yan? Ang ating tahong na ito po ang laman, 100 pesos, no? So yan po yung mga takal po ng ating mga talaba at tahong dito sa Malabon Fish Market, no? So magkano yung tumpukan mo? Isang plastic? $1, boss Nando, para Oh. sa mga taong mahihirap. Ayun, ito 100 pesos $1 din. lang din, boss, sa mga taong nangangarap. Ayun, ang galing talaga, no? May shoutout nga pala ako. Shoutout. nga pala kay kay Floji, happy birthday. Hindi ako nakapunta sa birthday mo. Ah, Sana. Ayun, shout out, no? Sa DY. Hmm. So yung dalagang bukid po na hawak nila ay 100 pesos na isang plastic. So ayan po yung mga gulay, no? Magkano ang kamatis mo, idol? Kamat natin 20, bagsak presyo na. May tawad pa. Ayun, no? O, Ayan. bibigyan ko kayo para hindi na kayo mapunta sa iba. Ayan o. Sa sibuyas mo, Sibuyas may 50, may 20. yun, meron 50 pesos at 20 pesos na sibuyas, no? Sa puti rin po ay 50 pesos, tama? 45 na lang. Oh, 45, no? So ang ating pompano, 300 pesos ang kilo. Golden Pampano. So 160 ang isang piraso ng bangus. Ang galunggong po natin ay 180 ang per kilo. Sa gulyasan po natin ay 100 kilo, no? Yan po yung mga presyuhan na nakikita po natin dito. So shoutout sa iyo, idol. So ang kilo po ng ating tilapyang Batangas ay 90 pesos ang kilo, no?
Good morning, Boss Lando. Good morning. So, 200 pesos naman po ang kilo ng ating galunggong. So, ang tumpukan po ay 100 pesos, no? So, shout out sa'yo, Lord. Alright, so good morning po. Dito po sa Malabon Fish Market at napakarami pong mamimili na dumagsa po ngayon, no? So, nandito po tayo para mag-update sa ating mga kababayan na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. At una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa mga nag-subscribe at nag-share po ng aking video. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at malaman ang kanilang mga bentahan po dito ng seafood store. Tara, let's go! Alright, so ganyang karami po ang ating mga mamimili na dumayo ngayong pong araw ng Sabado, no? So talagang dinagsa po at marami po tayo nakikitang mga isda o iba't ibang klaseng laman dagat. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so may mga tumpukan po tayo nakikita rito, no? Idol, magkano yung tumpukan mo ng dalagang bukid? Ayun, no? 100 pesos ang mga tumpukan po dito ng dalagang bukid, no? So may mga labahita, no? Ano ba yan sa Yervin ba yan? Lahat? Parrot fish. So sa mga tumpukan po dito ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Dalawa 150. So dalawa po yung 150 ng parrot fish, no? Binibigay po ng ating vendor dito, no? Boss, salamat. Bumabalik siya sa iyo. Kaparit fish mo. Sandaan, tumpok. Yun, no? Tumpukan po 100 pesos, no? So talakitok mo malalaki. Boss Lando. Good morning. Morning, shout out kay Janel Baliw, anak ni Toyo na asawa ni Nel. Shout out. So ayan po yung mga tumpukan po natin, no? May mga nakita po tayo dito sa Beta, no? So shout out sa Picardal Brothers, no? So ayan po yung mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. Pinabana ko na, pinabana. Wala na, unahan na ako. Naunahan ka na, idol. So ito po yung mga isdang bato po, no, na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no. So may mga tumpukan din po tayong mga tilapia sa halagang 100 pesos at loro 100 pesos, no. So may mga labahita, maya-maya at mga lapu-lapu po mga binebenta po dito sa Malabon Fish Market. So sa ating mga gulyasan na nakikita po dito na mga presyuhan at bangus. Sa bangus po ay 160 ang per kilo. So sa gulyasan po ay 80 pesos. So sa hipon naman po natin dito ay 250 ang kilo, no. So sa mga malalaki pong hipon yan. At may mga tumpukan din po tayong nakikita dito sa halagang 50 pesos. At ang dilis po natin na ay 80 pesos ang kilo. At may mga bagoong din po tayo nakabalot, no. Nakaasda na po yan at ready to cook na po ang ating bagoong. Alright, so dito tayo sa kabila.
Sa kabilang linya na nagbebenta rin po ng mga tumpukan din po ng mga parrot fish sa halagang 100 pesos. So may mga batalay po tayo dito na nagkakahalaga ng 100 pesos na mga tumpukan. So shoutout sa inyo mga kaibigan. Boss Lando. No, shoutout. Shoutout daw kay Kagawad. No, shoutout kay Kagawad Eric ng Tondo. Eric Galliano ng Tondo, Kagawad. Yan. So magkano naman ang kilo ng ating mga yellowfin tuna? O 110 pesos po ang per kilo ng ating yellowfin tuna. At sa lumot, 200 na lang. so 200 pesos ang ating lumot, no? Lando. Ay, 110 na lang. So, ang laki po ng ano, malabanos. Tapos pugita. No? Sa mga labanos malaki, no? Magkano yan? Magkano yung malabanos mo? Ay, sorry. Sandaan lang kilo. Ito po, 100 pesos po yung kilo, no? Tapos may pugita rin po, no? Pugita. 150 ang per kilo ng ating pugita, no? 150 tumpok, sandaan tumpok. So, yan po yung mga bentahan po ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go! Boss Lando, lapu-lapu. So, magkano ang lapu-lapu? 220. So, 220 ang per kilo ng ating lapu-lapu, no? So, may mga tumpukan din po tayo dito nakikita ng mga dalagang bukid sa halagang 100 pesos. So, mga tumpukan po, ayan po, oh. Sari-saring isda na tumpukan sa halagang 100 pesos. Bangus, Boss Lando, bangus. Magkano yung buwan-buwan? 100 lang. Ayun, oh. Piraso. 3 piraso na buwan-buwan, no? Na ginagawa rin pong mga meatballs. Ito pating to, no, Boss Alan? Pagi. Ayun, no? Magkano kilo? So, 100 pesos din po ang per kilo ng ating pagi, no? So, 80 pesos po ang gulyasan. Ayan. Yung mga tumpukan po ay 100 pesos. Shoutout kay Boss Eric. So, shoutout po muli kay Boss Eric Galliano ng Batang Tondo. Si Kagawad Eric, no? Shoutout sa iyo. Ay, muna, ay. Absent ba ngayon? Boss Lando, ay ka muna. Ayun. Matumal. Tis lang. Maaga pa naman. Boss, salamat Boss Alan. Thank you. So, ayan po, no? Ang per kilo po ng ating mga bangus po dito ay 130 at yellowfin tuna ay 70 pesos, no? So, ang tilapia Batangas po natin dito ay 100 pesos ang per kilo. So, dito tayo sa mga nagbebenta po ng mga hipon, no? So, nagkakahalaga po ng 290 ang per kilo. At 200 dito sa maliliit at 260 sa sumunod po, no, na kilo po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So, shoutout sa iyo, Lodi. Yun. Shoutout kay Kagawad Eric Galliano. Ayun, shoutout. Ang daming shoutout ngayon ni Kagawad Eric. Kagawad Eric, nasaan ka na? Antay ka na mga tropa pips dito sa Malabon Fish Market. Sportos Crew. Yun. So, nakakahatak tayo ng mga viewers ng dahil sa ating kaibigan na panay post sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Isa pa nga. Yun. So, shoutout sa iyo, Kaluga. Ayan. Ayan. Shoutout sa iyo. Ayan. Shoutout kay Jerry. Shoutout ulit kay Kagawad Eric Galliano. Ayun. Shoutout. So, maraming salamat ha. Thank you. Alright. So, dito tayo, no? Magkano yung salmonete mo? 150. So, 150 po ang per kilo po ng salmonete, no? So, sa balsa galunggong po natin ay 100 ang kilo. Ang dalagang bukid, ayun, 140 naman po ang per kilo. Ang gulyasan po ay 80 pesos ang kilo, no? Yes. Marami pong salamat. Alright, so dito naman po tayo sa kabila, no? Ang ating nakikita dito na gulyasan po ay 80 pesos ang kilo. So sa yellowfin tuna na po natin ay 120 naman po ang per kilo, no?
So sa mga presyohan po ay sulit na sulit pa rin po ang kanilang mga bentahan dito sa Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga presyo na nakikita po natin mga hipon, isda, no? So nilachay po natin ay 60 po ang per kilo. So sa hipon po ay 220 at sa kabila po ay 200 pesos, no? So sa ating dilis ay 80 pesos naman po ang per kilo at sa tamban ay 120 ang per kilo, no? So yan po yung mga latagan po na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga tumpukan din po tayo dito mga isda na iba't ibang isda, no? 80 pesos po ang tumpukan. So shout out mga kaibigan, no? So ang ating po ditong mga panindang isda na halo-halo rin po yung nakikita natin dito, no? Alumahan. So 120. Alumahan mo 120? So ang alumahan ko ay 100. Yun. So kanina po ay 140 ang per kilo ng ating alumahan. Yun. Inarya na, no? 120 po ang per kilo ng alumahan. At ang yellow pinto na po rin natin dito ay 120 ang kilo, no? So pili-pili lang po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market upang makahanap ng mga murang presyo ng pilihin dito sa Malabon Fish Market. So yan po ang ating mga mamimili, no? So dagsa pa rin po ang ating mga kababayan ngayon pong araw po ng Sabado. Yan, 70 po ang kilo ng ating tilapia, no? Tilapiang Pampanga. So tilapiang Batangas po ang mga kilo po dito ay 100 pesos at 120. So 160 naman po sa mga bangus natin dito, no? So ang gulyasan po ay 70 pesos. So lapu-lapu po ay 140 ang kilo. So shout out sa iyo kaibigan. Yun. So hipon niya po ay 150 ang per kilo, no? So shout out sa iyo Lodi. Busy ka na naman Lodi, ah. Yun. Mura na sa yellow pino. Mura yung kilo. Sariwang sariwa. Kano? Yellow pino. 140 sariwang sariwa. So 140 ang per kilo ng ating yellowfin tuna. Sariwang sariwa. Ha? Thank you, salamat. Pagdaanan yan. So dito po yung nakita natin mga hipon, no? So solid na solid po, no? So halagang 260 ang per kilo at 300 pesos, no? Yan po yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Previous na yellow. Previous na yelo. So salamat, thank you. Alright, so nakita naman po natin ang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang solid at murang-mura po at talagang makakabili kayo sa murang halaga. So, idol, magkano ang iyong sagisi? Binluan ba to sagisi? So, lahat po ng mga nakikita po natin dito na mga per kilo po ng kanyang mga isda ay 120 ang per kilo, no? So, ang tanigi po natin, yan po, no? 120, talakitok, 120. Labayhita, tapos mga lapu-lapu. Lahat po nakikita po ninyo dyan na mga nakalatag po ay 120 ang kada kilo ng isda, no? Yan po mga apahap din po na nakikita po natin, no? Yan, 120. So murang-mura pa rin po ang ating mga bilihin na isda dito sa Malabon Fish Market. Boss, salamat, thank you. Alright, so may mga bangos din po tayo dito na nakikitang pandaing, no? So sa mga nilatya, yan po. Tapos may mga bisugo, no?
Boss, update lang tayo ha. Magkano presyo mo ng asa-asa? 130 po. So 130 ang per kilo ng asa-asa. Sa bangus, Sa bangus po, 80. Ayan, oh. Ang daing po. sa pandaing po natin na bangus ay 80 pesos ang kada kilo, no? So sa asa-asa po natin ay 130 ang kilo. So dito sa ating mga bisugo, Iso po 120, sir. ayun, bisugo po natin ay 120 ang per kilo, no? So yan po yung mga latag na nakikita po natin na mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Alright, so ang kilo ng ating mga hipon dito ay 280. So 230 ang kilo ng ating mga hipon dito, no? Ayan. So mura pa rin po ang mga latagan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. So makikita po talaga natin may mga presyo na po ang kanila mga paninda, no? So sa asa-asa mo natin ay 130 ang per kilo. Shoutout sa vlog mo. So shout out sa iyo kaibigan. Shoutout sa iyo, Boss Dando. Shout out. So 140 naman po ang ating dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Ayan, 140 po ang per kilo, no? Ano ulit yan mamaya, Boss Dando, ha? Yun, mamaya mga hapon. Pangalan mo sa YouTube. Boss Lando Explorer. So meron tayong ano sa Shoutout sa mga tomboy dito. Ayan bang. So sa FB page po, Rolando Rivera Jr., i-type nyo lang po, makikita nyo po si Boss Lando doon. Bukod po sa pag-vlog natin sa mga fish market. Boss Dando, pinabela kita nito. Di Sabado at Linggo nandito ako. Okay, thank you. Alright, so dito naman po tayo sa ating mga tropa pips na nagbebenta rin po ng mga hipon, no? So dagsa po ang ating mga hipon sa halagang 240 ang per kilo at 220. So ang hipon po natin, ayan po ang mga presyo na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, idol. Yung shoutout. So ang tumpukan po natin dito ay 100 pesos. Shoutout sa kumare niyang wala dito. So ang kilo po nating mga galunggong ay 200 pesos ang kilo, no? Yan, no? 280 naman po ang per kilo dito ng ating hipon sa Malabon. So, ang pipino po natin dito ay 10 pesos ang isang piraso at sa ating upo na mapapaupo ka, no, 25 pesos ang isang piraso. Cream dory, no? So, mga talaba po natin dito, yan, mga nakatakal po, no, sa halagang 100 pesos. At ang ating tahong na ito po ang laman, 100 pesos, no? So, yan po yung mga takal po ng ating mga talaba at tahong dito sa Malabon Fish Market, no? So ayan po, may mga tumpukan din po tayo dito, no? 3 pirasong ampalaya, no? Napakamura po, ay sa halagang 50 pesos. So dito po tali 20 pesos, ang pechay po natin 20 pesos po ang mga tumpukan, no? So 30 pesos din po sa pipino, no? Yan po yung mga presyo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Shoutout pala kay Elmer. Kahit may shota na, naghanap pa ng iba. Ayan. So shout out kay Elmer. Walang ligo, magdamag. Iyon. Wala kang papatol sa kanya. Ha? So shout out kay Pipoy. Pipoy. Shoutout kay B-Boy. B-Boy, shoutout. So ito po yung mga presyo ng ating mga prutas dito sa Malabon Fish Market, no? Ito yung kinain ni Luby. Oo nga, no? Dragon fruit.
So, magkano yung tumpukan mo? Isang plastic. $1, Boss Lando, para sa mga taong mahihirap. Ayun, ito 100 pesos din. $1 din, Boss, sa mga taong nangangarap. Ayun, ang galing talaga, no? May shoutout nga pala ako. Shoutout. nga pala kay kay Floji, happy birthday. Hindi ako nakapunta sa birthday mo. Sana. Ayun, shout out, no? Sa TY. Hmm. So, yung dalagang bukid po na hawak nila ay 100 pesos na isang plastic. Tapos, Hindi mo naman na-upload lahat ng mga sinasabi. mas dalaga pa sa jowa mo. Hey! Ikaw muna, hey! Sige, ikot muna kayo. Ikot din ako. So, ang ating mga isang tali po dito na sitaw ay 20 pesos, no? So, ayan po yung mga gulay, no? Magkano ang kamatis mo, idol? Kamat natin 20, bagsak presyo na. May tawad pa. Ayun, no? O, Ayan. bibigyan ko kayo para hindi na kayo mapunta sa iba. Ayan, o. Sa sibuyas mo, Sibuyas, may 50, may 20. yun, meron 50 pesos at 20 pesos na sibuyas, no? Sa puti rin po ay 50 pesos, tama? 45 na lang. Oh, 45, no? So, yan po yung mga presyo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Lang. May pang-adobo So, ka na. yan po. May mga presyo na rin po talaga tayo makikita dito sa kanilang mga latag, no? O, shoutout na lang. Walang manok. O, yun. Wala raw manok si ate, no? Nasa si ate Dayan. Si ate Dayan, shoutout sa'yo, ha? Naglalaro ka na naman dyan. Natulog pa si Ate Dayan. So, alright. So, ang small na ating mga bangus po dito ay 140 ang isang piraso, no? Yan po yung mga presyo, no? So, ang ating pompano, 300 pesos ang kilo. So, 160 ang isang piraso ng bangus. Ang galunggong po natin ay 180 ang per kilo. Sa gulyasan po natin ay 100 kilo, no? Yan po yung mga presyuhan na nakikita po natin dito. So, sa boneless po, na tunay na dagupan ang nakalagay po, no? 120. Tatlong piraso na po yan, no? Boneless na dagupan. Boneless bangus. So, shout out sa Kamanaba Types, no? Sa mga naghahanap po ng mga panggamit. Dito po sa Kamanaba Types ay marami po kayo pagpipilian, no? So, ang mga types po natin diyan ay magaganda po at talagang magagamit po natin sa ating pagpapagawa ng bahay, no? Yan po ang Kamanaba Types Center. So, shout out sa iyo, idol. So, ang kilo po ng ating tilapyang Batangas ay 90 pesos ang kilo, no? Good morning, Boss Lando. Good morning. So, 200 pesos naman po ang kilo ng ating galunggong. So, ang tumpukan po ay 100 pesos, no? So, shout out sa'yo, Lodi. Pasok pa ako eh. Alright, so sa mga big size po na hipon na napakaganda, no? Sa halagang 280 ang per kilo. So sa ating pusit, kalawang ay 160. So sa ating yellowfin tuna ay 120 ang per kilo, no? So sa gulyasan po natin ay 90 pesos ang kilo, no? So 130 pesos po ang isang piraso po na bangus dagupan, no? So shout out sa inyo, ha. Shout out. Shout out sa iyo, Boss Paeng. May tulog ko rin siya, may tulog ko ngayon. Sabi lang So yan po yung mga paninda po dito ni Boss Paeng na bangus, no? Yellowfin tuna at gulyasan pusit, kalawang at hipon, no? Sa halagang 280, 160, 120, 90 pesos at 130 na presyuhan na latagan dito sa Malabon Fish Market. So ang ating pong ubas dito, no? 50 pesos ang kalahating kilo, bali 100 pesos ang per kilo, no? ang bango, 50 lang, 60 isa, 50, 60 isa bango. Ito 50, no? 50.
50 pesos, 60, 60 130 pesos, no? So, Puro bago, hindi pa dito po naiiwan yan. kay Boss Paeng kapag kayo po ay bumili ng bangus o magpapa-boneless, no? Additional 10 pesos po ang ibabayad nyo sa pagbo-boneless po ng bangus dagupan. Di baling mahal man, basta sura ang lasa. 60. Alright, so sa sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no, ang iba't ibang klaseng laman dagat po natin dito ay mura po ang mga presyuhan at mga hipon ay mura pa rin po na mabibili, no. Talagang solid ang kanilang mga presyuhan ngayong araw po ng Sabado. So, shoutout na tayo. So, shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. At shoutout sa ating mga ka-vlogger na content creator sa Burautan, no? So, shoutout sa iyo, Dakay Adventure, Tony Vlogs, Pobuntin Vlogs, Pelong TV, Bornok TV, Elmo Balyoso Vlog. Shoutout sa inyo dyan sa Burautan. At maraming salamat sa inyong mga update. So, sa mga nag-share din po at nag-subscribe sa aking YouTube channel ay maraming salamat po. Isang malaking bagay na tulong po yan kay Boss Lando Explorer. At sa mga hindi rin po nag-i-skip ads, no, maraming salamat po sa inyo lahat. So, hanggang dito lang po. At enjoy and be safe sa ating pong pamimili dito sa Malabon Fish Market. Dito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye.